Yun! Saan tayo? Saan tayo? Lutuhan sa bis. There's your order, sirs. Ano may gusto? Kung may gusto kong i-promote. Sa December 1 po, nakasa direct ang operations at kami. Anong meron? Anong meron? We'd like to thank Mr. Ravi Pareno, Mayor Ravi Pareno, Sir Jimmy Pareno, Vice Mayor. Yeah. Igado nga. Among maguto, igado ko lang mo. Nagadaw! Eh, itlog mo. Napukaw si Misa. Paano magbalat ng itlog ba eh? Ha? Paano magbalat ng itlog? I-demo mo sa kanila. Demo mo sa kanila kung paano. Iba kasi yung pinagbabalsa ng itlog. May basa. Lagi na yung basa. Basa ata yung naging nakasakit. Right? At plastic. Bawal ang plastic eh. Oo. Tupperware. Yan. Demo mo, demo. Pakita mo sa mga... Magpukis ng itlog. Isabel. Kaya? Rodney. Ninyo. Likam, nagrigat. Kasi nilabuyak manapabainan mo eh. Okay. Mga kabarks, ganyan lang mga kabarks. Tapos yung shell, dapat ipunin mo kasi binibili yan. Yung shell ng itlog, binibili yan. Recycle. Anong gagawin nun? Bili-bili ng mga manok din. Kasi... para makatipid sila. kasi mahal na kasi yung material ng shell. Bumibili rin yung mga manok. Kaya nire-recycle na lang. Mas mura. Mas mura. Yun nga lang, pinapuzzle nila. Siyempre, halo-halo na, no? Oo. Kaya kung minsan yung mga itlog, pansin nyo, may crack yun, hindi nabubuo yung puzzle. Hindi. Iba yung shell na yun, no? Sinisingitan. Puzzle talaga. Yung mga kuhan, yung mga itlog na brown. Kayo maniwala doon sa itlog na brown. Kumati kayo sa itlog na pula. Kasi may manok na pula. Maalat yun. Itlog lang maalat yun. Itlog na pula. Yun nang galing yung maalat. Alam nyo na. Paano umaalat yung itlog maalat? Kasi ganito yun. Yung maalat na itlog. Kaya maalat. Maalat talaga na yun. Hindi mo na mababaliw yun. Kahit anong gawin mo. Hindi mo na mababaliw. Oo. Alam mo na. Ang ginagamit na asin doon. Yung kulay pink na asin. Yung galing sa Europa. Social naman pala, no? So yan. Galing sa Mount Tarara. Kumain ng lugaw. Kinig kayo sa kwento ni Kak. Hindi naman kutsarang ginagamit eh. Ano? Estro man. Yung kalalo man pasalo. Yung sugo na estro. Ay, sugo ba yun? Sago. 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 Sugo, di manimaya. Nalikiran mo, di ba? Okay yun mo, tinusubo. Wala naman yung lugaw. Mga kwento ni... Mark Logan. Para hindi ka masinit. Siyempre, pag nasinit ka, sira na yung Taste buds mo. taste mo. Kaya, tingnan mo lang. Mainit. Kaya kung mainit, lagyan mo ng ice water o kaya ice. Para lumamig. Paano yung lasa niya? Yung lasa niya, ganun din. Kasi yung ice, galing din sa buto yun. Break pause muna. Ha? Wala nang post-post. A few moments later. Okay. Okay na.
Yung Bangal daw yung mga kasatsat. Mga kasatsat. Arati kami Barangay Bless. Bless them, O Lord. Electric fan. Okay. Kumakain po kami ng boto ay gon. Masarap. Masarap. Walang. Walang. Yan. Kaya ba? Oh, yeah. Nagutom si Yogi, ang bilis niyang kumain, oh. Wala naman na yung cook. Ako, hindi ako mahilig sa boto. Dua kasalo. Pero, Boto, pwede. nagbastos ka. Gaga, sumul na. Hangin. Angin. Ay, ano. Ay, sorry. Nagpugsid, kalawans. Sanit! Kwento ni Cap. Walang mata. Ha? Nakasatsat, ha? Kung gusto yung makatikim ng masarap na boto or mami, punta kayo dito sa Bless Them, O Lord. Masarap, pero hindi pa luto. Well, so finish siya. Nandito. Pagkatapos po namin dito kumain, Kasali. magiinuman kami. So mula, nasa bukod po ko na tinagad yung tugaw. Siyempre yung chan ni Yogi. Tumupati na yan. Tumupad yung lamisaan, so nga medyo dayaw. Galing na talaga to. Oh, yun lang. Ah. Ano masabi mo? Kasatsat. Sa goto. Sarap Sabi ba? ko wala. Ha? Nagugutom lang kami. Yeah, Ah, happy to boss. Oh, Mountain Dew. parang Mountain Dew. Saan galing? Ari ko sa kakay. Hindi, hinabol ko kayo. Akala ko magbubot tayo ng mga buhangin. Wala eh. Wala. Tagal mo kasi. Kaya nga eh, nag-display pa ako. Mahirap ng Matik-ulan. matabyog. Sa pagtirad. Shout out mo shout out mo. Shoutout nga pala sa Ukol Footwear, Asingan City, Glaco Calanta. Tapat ng Prejoy Footwear, yung Ukol Footwear. Kombinasyon ng Opelia kada Ekel, Ukel. Subukan yung bumili doon, matibay. Oh. Basta pag ginamit nyo, tago nyo, tapos pag gamitin, ilabas nyo, ganun. Punasan nyo para bumayag. May bago kami doon, yung parehas na kanigate, tsaka parehas na kanawan. Saka yung sandal na yung heels niya nasa harapan, bagong bago. Ay, visit ka. Pag nakapunta kayo sa Asingan City, drop by kayo sa Ukol Footwear, may libreng merenda. Anong merenda yun? Yung Brother. matibay- Nilagang Rambo. Tsaka kilawan na beach walk. Sa Christmas, punta kayo doon. Magmimigay ako ng chinelas, Ay, boss, yung kan. Dito. mangkulas. Ah, Yan yung sinasabi yung hilo. ihalo mo dun sa Oo, pag mainit yung guto, ilagay mo yung hilo para lumamig. O, di ba? Tapos kainin mo yung yelo. Ang lamig, yung guto. Naktak na to, lansay. Naglansay. May boss ato. Okay. Pasko. Ay, mali. Dito. Hindi mo na. Dito pala, sorry. Nadulingan ko. Sayang, wala yung mga ibang umbok.
Umiyot sila. Aray ko. EUT. EUT. Oh, EUT Baka sila. iba yung ano, Ay, meron. maband tayo. EUT sila. Ay, boss. Busog na ako makasatsat. Di ko lang alam yung mga kasama ko kung bitin pa sila. Baka magmamami pa sila. Tama na to. Kasi napagod silang pumunta sa trail. Naglinis, naggabyon, nagasintada. Nagasintada kayo dyan? Ah. Pag-record. Ilang simento yung nagamit? Dalawa, tatlo. May dapat ba ito dyan? Dapat. Paglaok ka, buhos. Doon, dapat. Gagawa kami ng buhos dun. Abuhos. Buhos ng ulan. Yung mga kasatsat natin na abuhos, nandun lang sila gumagawa. So, itong bill na to, bayadam doon price, no still. Kuya, Price, paging. Ay, shoutout kay Daddy. Lumako pa kasi ka bless. Bless them, O Lord. Pakikisi ito hindi ko di pundo, ya. Okay, pa-refill. Hindi kami nagbagkat. Muscle, lumak yun. Oh. Titak to guy. Tutulog kayo dyan. Bun, grabe ko. Sobrang putik. Tint kami. Malagkit. Yung putik niya. Kung tama rin ko dyan, ni OT. Wah, suka pisko. Dahil, Nakita. kabalik grupo naman ka doon na. Bagyo, talo nga banda. Ganun na. Talo nga banda, di naglaaw. Una. Ang galing mo! Dyan Basta na, ban, dyan. banda.